Bagnal daw yamin kakabsat, ito'y tibo kamapugisan, itipukis tibaro. Saran ti 1/8 to 1 inch ng attachment.
Parehas kayo sa akin ni Danny ah. Gitu. Orang ni Danny kasta. So, saan ito exposure you jay mostly inside the warehouse or how's that? Di trabaho? Ano, nagtrabaho. Ah? Hanin. Hindi, UPS akin eh, di ba? Ay, una ta ko na kumakit ang mga nadati allergy yo jay. Mau susara. Ikaw ko na daili. Ito yung nasusar na pintor na dati lead na niya. Oh, okay. Madigan mo rin ito yung bubing. Makapatay, no? Dati makanda chip. Iya pintor na dati lead na. Nih, kanapitan ko na damdaon dito hindi. Kaya gitu lang ang bagbaganda. So, hindi ko kung nadaman na yun, asbestos. Yeah, I heard that. So, nadigay, ano di kapier ko, JD, pito. Madadak ko ng kapier. Jay, Arco building. Hindi Arco pa eh. So, hindi ko na. So, what if there's asbestos, you know, flying in the, and there again, then people are not supposed to be exposed, as well as the machine. So, you want the machine to be taken out? Oh yeah, we already took it out. Why did you do that? You could have destroyed the machine. Nah. So they are outside. It can be rained on if you don't take it out. So, first time ko di ay. Di ay bus ko, di na pa mo, di arami di na piman. Bula ko na, if I have problem, I'll let you know. Tinawagas di Dalas. Pasladak mo tama mo. Safety department that. Oh, give me the serial numbers and I'll take care of it. You know, we're here in Anchorage, yeah? Kasi Texas is ano. Xerox kayo din naman, no? Photocopy machine. Uy, may debacle yung partner. Kaya lang kayo. So, kanya ka di Ubix sa akin eh. Ang problema, diba? Ang balatan nga ako, ay, maragdanagan na rin ito tao to. Okay, you gotta take care of it. Peso mo. Dahil talaga naglibak ito ko. Si Xerox. Nung pa'y startup no hanggang agtalang kayo. Napanak na ka dyan na. No, that question about that guy. So the llama said, are you gonna move? You're gonna take care of this or this? Jadi ibaratnya taga Texas na
Panawak ko yun. Uy. Okay. Nagmayat to. So, di lagpag na ta. Tapos na i-reflect na kasama. Ang ganti problema mo ba? At kikinawatan kayo. Uray nagdadayo kayo. Di problema kita to. Ano kayo pagkapagada kami. Di jalan problema ka ba? Di bagada. Dahil yan. I have 7 copiers here. They are all big ones. 1075 and 1090. I'm done here. These machines are big ones. To make 75 copies per minute or 90 copies per minute. Yep. I need the serial numbers, location to move, location to pick up. Name and contact number. Ay, naaralin mo na ginagawa. Ang problema. Basta ang kukonektar na ginagawa. Kasaritan niya ay receiving person. Pasa-pasa. Belum mendatang sigat timang coordinate to move. Any question? Tell me. Ay, nagmaya. Yung di madagal kong asyayan. Di ay bus ko nga oray lang ma-attacking o dati kasi nga problema nga. Napulos kaya mga nag-expose. Hindi ko nadaman na yung ito'y South Central. Ay, awan naman na yun. Kaputa malaglagawan di requestor. Pati iso na mo din, malaglagawan mo din. Awan. Nagnapang kami di Saturday. Oh yeah. Apa ini? Hanya timbagang okay, if you wanna move it now, I will move it. Apa ini hasilnya? What do you want me to do? Ikaw ba yung bagang? Okay. We'll move it as soon as we can. Tomorrow is Saturday. It's the weekend. We're gonna come over there first thing in the morning on Monday. The machines, it's okay to load it where we are. We know where we are. Give us the new location where we want the machine. Because during the weekend you're not using it anyway. I didn't think of that. Yung machine na di dami pa mausap. Bayaran na tayo pa ito. Overtime tayo na tayo weekend. I hope you're gonna pay me. Oh yeah, don't worry.
Uwil-uwil niya talaga. No, kamu mo tarawih din, iya, mabubuting ka ka lang. Talaga, mabubuting ka. Mamu, no, niya, tiyaramid din na kanyang. Ano mo? Oh. Relax. Kita rin pa lang. Sunod lang. Yes. Ato pala yung amulatan ko na Ayan. pumutin na lumimpis. Ayun o. Hindi. Bigis na natin. Mayaptek ikampi ko. Ano na mo? Pero ba kita? Pura uta patilyan nih. Ah, Pura uta patilyan. ano bali? That Magaling ka. means you've been around. Naday. Naday, tayo pa pastora. Ano, punahin siya nga mo mo yung grabe. Just isayatan. Hando ka? Abay nga rin niya. Kultuloran niyo dito po yung pumura. Pagkatao na. Kami, kaya ang kuluran. Anong kaslaan ni Adan? Ayos. Pumura na po. Kaya tanya po Diyos na ita. Ada pura na buko na talaga na ni. Pura udah kita talaga na. Ni Manong ta. Dito ko na hindi. Ano, pati. Matanda nga. Mabuti po raw. Pero kami na buknan. Dati resulta ti pukis ti baro kakabsat. Yaman kami ito pa nagbuyo.